Ako si Mona Lisa Gatchebalon, ang kabataang agribis ng Camarines Norte. Ako ay 27 taong gulang at nagtapos ng kursong Bachelor of Agricultural Technology sa Camarines Norte State College, College of Agriculture and Natural Resources, Batch 2017. Nalaman ko itong kabataang agribis competitive grant assistance program sa social media. Ito ay programa ng Department of Agriculture para sa mga kabataang tulad ko na nais mag-venture sa farming. At sa kabutihang palad ay nakasama sa 10 provincial winners dito sa ating lalawigan. At nakatanggap ng 50,000 pesos bilang startup capital. Ginamit ko ang startup capital upang makabili ng 43 heads na Decal Brown at Rhode Island Red at ang iba naman ay sa akin ng counterpart. Ito na ang aking product sa ngayon na naibebenta ko ng 8 pesos ang isa at ang 50 layers ko ay 90% na ang productivity. Ang J&M Free-Range Chicken ay may sinusunod na feeding management para sa pagpapakain ng mga layers at breeders. At ito ay ang 40% vegetarian diet at 60% commercial feeds. Free-Range Chicken ay buong pusong nagpapasalamat sa Department of Agriculture, Kabataang Agribis Competitive Grant Assistance Program sa panibagong oportunidad na binigay sa amin. Bilang isa sa mga regional winners, asahan ninyo na gagamitin namin ito para mapalago pa ang aming proyekto. Muli, ako po si Mona Lisa Gatchebalon, ang Kabataang Agribis ng Camarines Norte. At sama-sama nating ambutin ang masaganang ani at mataas na kita!